Wati, tapos nag-ilog ni mo, nag-ilog ni mo, ay no, ibati, lagay-lagay na, daghan, nagsulat kung mga libro. O tatawa ninyo kung nag-ibati, iba daghan mga libro na silang lumisa. Check pa na. Lagay-lagay lang na. Ang katuwa ng iskutan, ang kaluwasan, hindi ka mag-iskot sa kato, pagkaon, kaklaro ka naman na, limpyo na ang tanan. Ikaw, binabugaw, wala na, ibalatiin ang baboy. Makasala ka, ikaw naman, tanan, makaon. O sa ato kadilig na, ayaw na mo kablunang. Hilimpyuhan kita ni Kristo. Ang kalnala ng sige ng tagkadi. Balik ng kasikunandan na magbuhat at simbahan, diin kita nangamatay. Ano nangamatay? Nagsalit naman ta o mga seremonyas ng dala. Nato ingon, nasalit ako na dito sa langit. Dili. Wala ba kata sa Diyos? Mananaanda ninyo ng mga istorya. Happy birthday in heaven. O naala sa Biblia, wala na sa Biblia nga ang nag-ingon na nasa langit na pakanaw sa Diyos. Ang Diyos na kapita, di angay ninyo. Bisag dilit mong mga iyo, tumana lang ninyo ang mga suko. Madulog ko ng amo. Yan, isa mo na. Nilabaw ka sa Diyos na kulog-kulog. Ang sa ito, ingat. Ang sa ito, gawa sa ulog-ulog. Ang sa ito, gilipat-lipat ang mga tao. Mahal na dito mo. Lipat-lipat. Kaya tumawag ko no, kasi hihingay ninyo lang kasi balik. Gilipat-lipat ta. Para ito, ano ba? Hindi na po na ipilo. Hindi na po na kaibahan mo. Tungkol sa maay mga nulti. Isa lang akong Diyos. Ang reliyon mo ay nagpaila sa kinaya ni Kristo. Kinaya ni Maria. Pakasama ang iyong kinaya sa bata. Ayaw mo pagbuhat o laing Diyos na nagbuhat o laing pulpito balaod. Kaya ang balaang kasulatan may gamitan sa pagkuko. Mga karon, naadinihan. Habang sa 16, ang nagkinahanglan o panalangin, mga liyubo o panalanginan siya sa Diyos na tinugdan sa kamaturan. Ang ngalan na inyo ibilin gamiton sa akong mga piniling ingon. Dili na niyo. Dili na niya ipangalan doon sa pagkahapon. Ako ibabalik na niya ni. Dili lang sa lisig mo. Busa mingon ang Ginoong Diyos ang akong mga alagad. Sa pagkaon akan kamo. Gutomon, magtagpaw sila sa ilinon apan kamo, huwag. Amen? Kaya ang ilinon nag-iinon ni Kristo, hugma. Wala na kamalaka. Kung nagsakit mo, kailangan gusto paglipay, kaya di mo makita na nalikon mo. Amen. Sama, magmahay kita sa Ginoo. Kung mamatay lang kita, ilinon naman ang inhibit. So, lalo naman kasi balikan niya ang pagbasakit sa ambot, ipasabot nini. Ipatay, buhong ka sa pagkaon. Busog mo. Kaya matang adlaw na, minaw mo na ako. Ako matang oras, maminaw ako manang, I'm sorry kayo sa patungong kasi ingon na nagdrama ko. Anong nalagi-post ni Andre. Dili matang ako ni ipasulti, pero nagsukok man ang ginoon ako. Kaya musabot ko no sila. Kapag napay, dautan, kumuhunong ko. Wala sa Biblia, kumuhunong, pahulungan ko nila. Musabat, pagsunti ang mga dautan. Kinaya. Wala pa yung libro. Dautan ng puntang mag-iwan na paunahan ko na pagkarong iwan. Yan, sige, hukom, sinabot, sige, hukom, kalimutan mo. Kung saan pagtapok sa mga tao, pagtungo sa mga tao na ang atong balaod ng burga naman, mapinutan mo para ang mga tao dahil kung magsimba. Tama? Tama sa Biblia, balikan. Sama na. Parang gusto ko sila na ako, papinutan mo. O kinsa nagwali niya, mga nagwawali, nagbuon sa gamay ng sima, papinutan mo. Parang iayon po nila. Magsantos po mo ba? Ikay, nagtuwa mo, nagbuha mo santos, wala sa inyong kinaiyan.
akong mga alagad buhong sa pagkaon apan kamo gutomon ang gigotoman din kaya wala man gabasa magtampaw sila sa ilimang apan kamo huwag matipay sila apan kamo pakaulawan mo yeah. Mag-awin sila tungod sa kalipay apan kamo maghinag tungod sa kahuol o magtabaw tungod sa ilang bihang kasakit sa balatian mo. Ulangan ang ikaw, tao ko na agi matagabulahanan. Bukan-bukanan naman gani ko. Kung ingon sa kwa, nakakita ko, ipakita ko sa espiritu, wala yung tinago sa Diyos. Bukan-bukanan sa mag-inom, pagkataon, nagpapulong na siya. Tama! Pero, dali naman po na, mag-inanan ko sa kawanod din. Ano po? Sila. Ang ngalan na inyong ibili gamiton sa akong mga pinili ingon na tolo. Amen? Ang pangalan ni Kristo, gamiton, ano man? Magtulo sila, ano man? Wala man nagabuhat. Tama? Gusto ko ang Diyos, ganito mo gino. Ayaw ka wala ka anak, adula na ako i-gandot kanina. Ano man? Halina lang ganina, labi kayo na hindi mga kayo ano? Ayaw kong usunod. Isa ko alam kayo, gawalin ako. Tama? Ay mo sunod, kasi hindi ko minum maraming mata ni Kuya, kahit wala mo bukan-bukanan, tama? Bukan-bukanan man po, dahil sunod ko lang po, tungod lang po, nadamay mo. Tama? Gabi kayo, kung gabi ini, ano ba? Nanduli akong lawas, ako na lang kayo ikinawa. Na, pabalik mo na ito. O ako ang inyong Diyos, mupatay ka ninyo, apan laing nagan ang akong itawag sa akong mga alagad ko. Mupatay, ulag-ulag. Mga nagkaroon na dahil na talagang magkaroon, ulaan yung ano na naman, namatay. Na, bagay mga rosary na, pag sa pagkasakit na dahil ba na, tama? Bisa ka mo. Bisa ka mo tama, tama? Kaya na bukatan, ang nagkinahanglan o panalangin mga liupo na mananihan pa na akong maalagan. Apan lain nalan ang akong itawag sa akong mga alagad. Ayun o, ang nagkinahanglan o panalangin mga liupo na panalanginan siya sa Diyos na pinugdan sa kamaturan. Yes? Sige ko mga liupo, Ginoo, ako pa Ginoo, sige na, maluon pa ni Ginoo. Ayaw nga ni Ginoo, parang maluon po nila. Nangaliupo lang ko, tinugdan, nagsulti, magtunas, kamaturan, ako nila. Siya na natin ako katulitan, hindi man, sige, ordi na ko sa niya, sana, install na ko, di ba? O ang manumpa sa ngalan sa Diyos na matinunaron kay kalimtan man naman ang mga kalistanan kanito. Okay, nanumpa na ta. Kalimtan na ito kalistanan na ito ha. Ito makikita po na ito. Sige. Ang bagong kalibutan, mana na kaya sa bagong kalibutan. Ang ginungingon, tanawa. Ang tanawa ha? Ginungin ang mingon. Kasi mingon sa ako nagpag-inong wala. Sila nagpag-inong kaya ko mga ingon gitamon. Ang ginungin ang tanawa. Magbuhat ang upakong langit, upakong yuta. O, din sa, wala na katulong anak. Di ba kung langit, upakong yuta? Langit tayo ng ingon. Pagkato sa mo, magkaniya, tama? O pili na hinugluman ang tanang na langit. Ayaw na hinuglumin, kasi panungan na tamo, ayaw mo, pagdumag ka to, at may umos mo, ayaw to. Wala na yung ibuhat. Pasay yung mga, sige, ay, umos, ayaw na to. Busa, paglipay pag-ayaw, hangtod sa hangtod, tungod sa akong ibuhat kay imuon kong malipayon ang katawhan sa Jerusalem. Amen? Paglipay mo, kailangan mo ulangan. Diba, nalatas sa ulangan? Klaro man ako, takanaw na ang ipakaon ng talagang ni. O, kasi karoon ng ulan, ako, palit mo. Mahay mo. Busog man mo, hindi ka tagaw mo ipakaon, tama? Wala, dito to, dito, dito ako sa sauna, isa kasi mana ka isa, isa kamulan ka isa magmusimba, nagsimba pa yun, wala pa yun nagpasa, isa nagpawag sa wala
Laro na na dito, nandaan mo sa mga naglago. O, magsadya ako tungod sa akong katawan. O, ang iyang katawan nagtumang sa insulo ng paubos. Higugma ang Diyos sa tibok mo kasing-kasing ang unang-unang higugma ang Diyos sa tibok sama sa iyong paugalingon. Kung na nagtipigil, pasagkain na sila ang walay bilin na bato, mabilinod ka ninyo. Amen? Laro na na. Ikaw mo yung katawan na. Ikaw mo na pa. Ako na higat ko. Higat ko. Bahala ka mo kami. Pabagisa sila na puno. Wala ka mo na maka. Basta may butungan mo siyang pagod. Hindi ko makakon. Hindi sila mapasayon ninyo. Wala mapuno ng kitaway mo. Sila na nilibak ninyo. Hindi ka sila mapasayon. Sige, nilibak sila pamatay. Kaya na ay Diyos. Iwan mo siya ako. Ang Diyos nagsunti ng suko. Ako, amen? Dili na madungog lihat ni ang mga ganoy-noy o bakho o ang tuaw sa pagpakitaba. Sa una, kadalihok, maghilang mo, bisin magwari mo rin, maghilang, magpapag mo, maghilang mo, usahay, maghapak, pangipod yan, magsugod ko, tama? Lalo naman na. Ang kabataan, dili na mamatay na masusupa. O ang matigulang layo pag-ayo, unang mamatay. Kaya ang mamatay sa pag-ibon na usa kagatos isipon na patakot. Yeah. Sige, gusto mo. Gusto mo ni Kristo. Mag-antos mo. Ang problema, wala ka na antos. Gusto mo ka na ako, mas ana ang inyong cross. Nga, nagsunod sila, nag-antos. Ipatayin ko nila si Kristo dito, nagluhod sa mga patayin ko. Kuya! Kasi kita mo, kuya sa inyong kasi di mga talaga. Kita na mo karon sa Espiritu, kamuhok na mo, kung kailan mo niya, amen? Kuya, ilang buhat sa inyong binungatan, amen? O kung ang tao, hindi umabot sa manigubot ng usap agapon, isipon siya na isilutan ko. So, bakong yuta, tiyan ko mo. Nga, karan, kung tinawag ni Kristo, tinituro mo kasi Kristo ni Isaiah, tinitawag ni, tato padaghan ka isilutan. Isilutan tato sa itong mga kasakitan. Tanawan ng mga sa unang wala na gunaw na produkto, mabot ang 100 plus. So, sa bukid, ang anak ay namang kabalakan na ito, hala, injection. Bahala mo diyan. Gisilutan ka, wala na ka nagtuo sa Diyos. Nagtuo na ka sa atong pagtuon na base lang sa unahula sa tao, ha? Base lang sa kinayahan. Tama? Wala na ka naguna. Kinsa si Kristo, siya ang magbubuhat. Si Kristo ang magbukulod. Kumbaga, katao siya magbubuhat. Ang Diyos naman pulo mahimong tao. Kapag makita ka na ay magbukulod na tao. Kumbaga, ang yuga, niyang pang-bakul ng gabuhay. Kasi dito po, kung nakikilasa, magmamay siya. Amen? Isipon siya mga isilutan. Diba? Kaya na ng mga kapatid, isilutan sila. Pero man, unahan ko masakit ko ka, kaya ang silot ninyo, itagaan mo kagtan sa namong balik sa Diyos. Huwag na ka sa ulan, ulahan ka ng masakit ko. Ulahan ka ng altos, ulahan ka ng kitamay, ulahan ka ng ng buwang na pagsuti sa walaan ka sulatan. Ulahan ka ng bilang ka. Huwag niya, kita na bilang ka, hindi na magbuwang. Pinasilugan ninyo ka. Tama? Walang isilutan ninyo ka. Ang kuyaw, silutan ninyo ka sa impyerno. Wala pa ka naabot sa palibot sa kagatos. Ang problema na abot ka sa kagatos, kapag kasalaran ka na abot sa kagatos, wala na pinamuna na sa pagpapon ng isa sinsa. Diba? Wala naman ganyan nito mga scientific foods, mga device foods. Wala na! Pagkakanya niya pati wala pa sa yung mga sikreto mo. Kulay-kulay lang. This foods, this rice,
isilutan ni mga kahaw. Ang kabataan, hindi na mamatay, mga masusupa, okay? O ang sigulang, salamat. Sigulang, hindi. Sa mga kabataan, hindi na mamatay. Sa mga masusupa. Diba, sama ka sa mga bata ay makasasala ka? Kaya kung ano na kawin sala, kasama yung pinili sa bata, anang dili mabulatan, wala nang kabalaka. Kung makamunisin yung sa ninyo, kasama yung pinili sa bata, kaya galing, dibakon, galing kaawayon, galing kataron, dili ka magtumot. Kung nakakita ka, nasuplada din na siya, ayaw. Pagkalo na po ka, nasuplada na siya, suplado na siya. Balo ka mahubog na siya, ayun na yung suplada, tama? Kung baga ba, ang bata di ba mahadlok? Kunya, kung na'y makikikil, mag-away, bunalan siya sa amahan, dili siya magtumot. Kamu ka ha? Sa iyong silingan, awayon mo, tagaan mo kindi. Pero ang bata, masuso. Masuso ka ba? Pagsamahan yung kinaiyak sa bata. Wala mong masusuka, o sa ipatutoy, sisilingan, ipatutoy sa lahat tutoy. Tutoy ako ba? Sa isalitahan nun, bisa yung silingan. Silingan mo, buhat na sa lawayon, nagpaubos na kaya kung kain. Sobra. Sato ba, makasamaha ang kinaiyan niya sa bata. Kontento ba? Gana? Kahit ako be contented. Madugay na. Tapos para ba kayo? Dali kay sa bahay ng si Banuhon, Tagalog, English na po. Nahuman na ng oras. Kaminaw din, saya kita po. Sige, isipon siya mas kisilotan. Maghimo sila ng mga balay o sila'y magpuyok ini. Magtanong sila ng mga paras o sila usap ang magpahimulos sa mga bunga ini. Okay, magbuhat ko ng balay. Kita ang magpuyok. O sa susultanan na kaysa klaro naman nila na, magbuhat ko pala eh. Maalang guys, hindi na yung papuyok. Klaro naman, ako mong ginapuyok. Ano magiging naman ipapatin sa hindi mo mag-isaya sa sila magpuyok. Kumbaga, ang inyong lawas usa ka kaya, usa ka tulda. Kamo ang magpuyok, kamo ang magbuot. Kaya tupad mo sa kasing-kasing nimo, ganang kuma ni Kristo. Kaya iyang simbahan, templo, simbahan, nasa kasing-kasing ka ng kuma. Pero ang problema, dito naruoy sa imo isip kataw, sa doon din mo sa higa na mapatay na, ayaw siya kapatid. Kumbaga, panginawa siya, kung suplada siya. Kaya umamatay na po, kaya umamatay na ba, dahil itubon-tubon sa minatay, makinusun doon, namatay, mga ganito. Sado ka, mutuon mo sa patay mo, nagluhod mo sa mga patay. Kaya dito mo mutuon sa mga patay, kung naglipay kayo kung mamatay ko karon. Kaya ngano, ibilid mo na po ninyo, ibilid mo na po nila. Ayaw din ninyo kalimtihan, higupaan nyo ang Diyos. Ayaw mo pamalikas, ayaw mo pahukom. Mga pamilya, paghiusan mo, tahanan, higupang asawa. Ako lang itugol, ibalik-balik nyo ako, mamatay ko ha. Pero mutuon na sila na ko. Kaya kung hindi mutuon na ko, ino na ko sorry. Pagalisas ko, ito ang gabihin na sila. Kaya nga nung mutuon mo, hadlong mo mong kalan. May yung pag-isipin mo itong kalan, nga nung pamisa man mo. Paasin lang po. Pag limo ka, na inakwalin ay mo ito ang mga tao. Saka nung, wala ka magpamisa. Bising-bising pa man matulunganan. Di ba nag-iwan na daan dito? Pag lubong ninyo, nasayot ako una na sa langit, ganun mapabising pa man mo diya. Wala mo, lipat-lipat. Tanawa ko
nasayod ako, kalir kita, maayo ka sa taon, nasayod kita, nasayod ko, nasa naan sa langit, pero, pila ka po podcast, hanggang lugay, anong magpamisa ka man mo? Ayaw siya kagulin, kay namatay siya, ayaw ko niyo hilaki niyo pabalingon. Sa ito, kanila ko, gamo sa Diyos. Baka, ito lang Panginoon, nagpa na sa langit. Nakabalito na sa langit, nagpaon pa sa Ginoo, at sa impyerno. O ka ha, manikamot ko sa lumat sa impyerno. Dilipat-lipat ang ta. Parang makasabi. Wala rin na isulti ginako na, kay tulumpago na nila. Kasi niyang mamatay, wala gininingon, ang tos impyerno. Di magaling mo mahiskot sa itinaiyan na daptan. Tingnan. Kaya tuig, wag mo mga importante mga alaw, pwedeng pag-ipatay, suna. About of 50 years, nasa labay ako, makuha dito mag-prison. Pero kung papatay ganun, ingnan man, mga tuwala sa langit. Ngayon, kamanggaling mo, happy birthday in heaven. Wala mo na lipat? Kasi pastor, na mo anak. Ako nag-isulti ka ninyo. Kaya luoy nga ako sa akong gigamit. Ayaw ka mong ingon. Nga siya ang nagbuhat ni ini. Ako ang Diyos. Ang nagsulti. O gapatag ko kaligayunan sa mga espiritu, pinaagi kanila, karon malubog pinupaksa. Mula nung ang tingog din dapita, ang mga tao mamalapason sa pulong. Pasagay niyo. Kaya tanawa karon niyo ang kalimunan. Gilipat-lipat ka mo sa lagingon yung kuwan sa langit. Dili maluwas ang tao sa panlang. Tinaagi sa pulong. Ang angay niyo kaulong sundan. Abang dili makita ang tulong kung wala ka mo. Amen. Dili makaluwas ka ninyo ang seremonyas gawas sa espiritu. Kung may iwan pakis ka, mausala ka ni kadula-dula ang drama. Basahan ninyo ang balaang kasulatan. Kay pasig kamo ang nagpabuta-buta. Ako ang Diyos sa kamaturan. Amen. Ang kamaturan ang nasa balaang kasulatan. Ang nasa kapila. Apang lingkuran nila, ila kong ipasilugan. Kung sila na, pawin ipasilugan. Isang kanya. Nagsabihan sa nakatungo. Kamu na lang nani. Kata lang ko sa parit. Anali sa mga kadato. Mga pasaran sa mga kadato. Ang galing ng Paris Diaz, bilang na preso. Ako, wala ko na yung Diyos. Espiritu na, anak ko. Nag-antos ko na sa karpiso. Hindi ko pirme na tulog. Sila. Inainom pa ko lautan. Musuko ka mo. Musuko ka na ako isulti rin. Kala rin pag-iwan niya ito nasa langit. Wala niya kibirahan ng Diyos. Kala rin palakpakan ng Diyos. So, hindi na isulti sa Diyos. Karang natulang kasulatan, matunglo sila sa pulong wala ng ibuhan. Dili na matungkol ka ba na yan, puwitan na. So, sa ito pa, tulang sige. Maburi ang akong katawan ingon na gitu sa hinugayon sa pagkinabuhi sa kahoy. O kapahimos lang pag-ayo sa akong mga pinili ang ilang pinakuhan. Okay. Sos! Sige magsimba. Sa una, naghagot na ako na rin. Nagkusik-kusik lang sa panahon. Kaya ang tauhan yung bubo lang. Diba? Mga dance. Sa tayo na sila. Kaya kung tauhan na, ulang lang na. Pero karong pila na kung katuig. Baka po na yung bibuhan sa seremonyas. Pesta.
Duha ka semana, asa kayo, bukta na mo kwarta. Magpabulbul na itong leader. Wala na yung musunod, tama? Muna siya ang nagwakwal kung importante yung mga anyo. Ayaw mo kahalapan. Dili ba rin kumaluwi sa kabayo? Ngayon yung butangan si Tupa. Isang yan lang na akong sinumot sa pagdama. Ang natin asli. Di ka pa mo sana. O pinakita sa kahoy. Di yung kasintin niya. Wala kayo. Ay kahoy na pinakasentury na. Tama? Kasi yung mag-uol. Dili na makawang ang ilang pag-ako. Dili sila manganak aron lamang mga matay. Kay sila o ang ilang mga anak mga kalimat man sa katawan ipanalaginan sa Ginoo. Okay? Yan. Ang bukatan kay dapat pagtuos tawhanon na badalan nila ito. Jika man mo nakadalan nila dalan mo kwarta. Kung nagturo na sa Diyos, mayroon ako ninyo, pagdura na ako. Ayaw mo pa malikas sa mga dinikanan na. Kaya ayaw mo pag-away, ha? Tumagalay na sa di ayaw na mo sa iyong pagdo. Huwag sa mga, pagpagdura na ako, tambaran, di pa mo away, di ba kanay? Di ba pa na ako? Ang dagas doktor! Hasta karon makautang pa mo, amen? Ipadalali na naman sa Ginoo. Kung nasakit o dugay-dugay pa sa daing, ay base mo na higayon na bulawan ka sa Diyos. Pero ipumlik yung ka na masusuri ito ang bulawan. Pinagak ka sa Diyos ba? Ano man, ipahinumduman ka. Eh kung hindi ka pahinumduman, sus, wag man kayo panahon sa Diyos, labi nagdagat ang kwarta. Magdali ka Domingo, magdali pa kagsimba, naiksikit ko mo ato sa base. Kaya mo panahon na nagtapok ang pamilya. Sana, dili-yala-yala. Yusikan na ninyo ang unong kaadlaw. Ano man? Sa kaadlaw na tato. Ang inyong isunod, 6 na yan. Unong kaadlaw. Yung tawag mo sa inyong agalon sa unong kaadlaw. Tama? Mali. 6 na alam mo. Alam mo nagtawag sa inyong tawhanon ng agalon. Pero ang inyong agalon na espiritual, yun mo nagtawag. Wala mo nangita na ako. Wala? Kung wala nangita na ako. Kaya baglanog sa akong tingog dininamuon ka. Sa dihang masakiton ka mo ni Andi pa po. Okay, ayaw na kami sa ilang punto. Ipainom ka mo sa tubig. Tubig, mawalay ka niya. Tubig, marunong hugas sa iyo. Naanda na mga sana. Amen. Support natin sila ani. Hindi na mga matay na. Sa dili pa sila mutawag kanako. Tubag-urog ko sila. O samtang nagsulti pa, doon ko sila. Pero nga nung sini mamuto, mamurito, sa ampo-ampo na kuskong taas kayo mag-ampo. Kaya sila kayo makaluwas ninyo. Wala na. Lantayin niya mimini na magtotodlo. Magsuri-suri sila sa kadalanan, mag-ampong taas, mag-ampo-ato sila sa bintado, mag-bisting ko ng puti taas. Bukod na yung taas. Kung maglingkod sila sa labing halangdong lingkuranan. Isip-isip, kinsanay. Kaya kung musuri na sila ng puti, nag-anak na sila dito. Dili sila ninyo palingkuran o ordinary lingkuranan. Ya, kuminas ako na palis gas, tanawa maglakaw ko. Bracket sa kabalo, naabot ko sa Tinsan, naabot ko sa Davao, di ko sa katulog ko dito, sa mga tao yung labing umos. Di ko natulog, sa lamisa, gibantayan po nila. Naglakaw na ko, halal ako na po, naabot ko sa Cagayan. Di ko natulog, di ko
naman ginapapahulayon ko ikaw. Kaya tulog ka tuwing gabi, wako itarong tulog, kaya nagtambay, pagod ko, pungan, utak ko nila. Pero, dahil lahat, kaya nag-iwasan ko sa espiritu na nandito ka, akong hihangyo, ay basig pa, mag-asasan ko yung lugar. Ako po, pag-abot ito, itawat ko, sa ilapin, pag ko bigyan niya, tingala ko, bahala ko, sinta naman lang ito, sa isa lang, ang nagigit sa, magpangita ko niya ang lugar, tingala ko, sa ko, layan ko, kinintos, pag-abot ito, kaya hindi mo wala ko yung orta. So, tititikap yan hasta kahapon ko sa ikaluna titikap. Nalipay ko pa kayo. Tama din yung pag ako ang makibalo kanimo. Pag-abot dito, gidawat man ako itong nagsimit ako sa kanya. Pahawayo ako ni Pabagisa dito ako dito. Gidawat ko nila. Lipay kayo. Brief ako. Pinaka-oras. Wala na ako kabalik dito. Pagkagabi na kaulakaw ko. Pwede ba kung nakaong pwede ko? Dito na po sa mga tao. Dito na nag-video hi. Gamit kayo dito. Video Kamu dapat ito, mahadok mo. Pagkapunta sa'yo, nakaw ko. Dito ko sa mga nag-bike dito. Luwi kayo ko ngayon mo. Luwi kayo ko sa mga pobre dito. Ano man? Mga bike, mga sabar, buka pa, wala kayong taramping. Wala na pa. Ito mga pobre sa ito. Kaya kayo man ito. Naglakaw ko dito sa pier. Abi ko, kung makasakay ko sa pier, di na akong magaling. Ano man? Wow, mo ko sa tao. Di na gaya sila ko sa loob. Karoon namin, kinangpari ko din ni nakaw ko. Nalipay ko ko pag-ayap sa kong isang kaya kinagtapat ko na ako dahil ko ako niya sa sibong. Sa piling ko. Yan. Na nakakita sa mga katuloy ko ba pala yung pagkulo sa iyo ko, ginoo ko. Alam mo rin ko, pagpaubos ko kasi sige pangurus. Mas maayon pa itong nainsikta kayo, buo pa siya sa espiritu mo. Naulaw ko, diin ko na bunyagan. Nga talaga mag-isulti sa espiritu, nakaspibli. Ninakaw ko, matang isugat ko dito ko kay Nilis. Abi ko mag-apply ko o pila ka kilometro para dulce na kay tracing. Nalipay ko ko atong isang pero okay man sa marong polis mo sa to siya. Yung pagalunan pa rin ko niya ang tak. Kada ako niya may kong pagpalaan ko kayo na. Kada ko ang tak ko niya. Pakapag dito, iatrasan ko akong basa akong isakyan na lupang konduktor. Kita na. Salamat juga at konduktor. Kung mo kina ka niya, kana mo, pag-abot dito, isukat po ko, iskaya natin. Nag-problema po sa wapod siya ka, biyahe. Yang ipapakot din ni, yung kawala ko yung mata, tingala siya, ang ditagaan ko, sobra pa. Kadang-kadang yun ako, iskaya daw, di mo wala ko yung mata, sige na po, sige po. Pero, ditagaan ko, sobra. Yang nakakita pa po. Mag-shout lang dito sa nakakita. Nagilang siya. Pinakita niya. Dahil akong panangay. Siya ang akong apel. Diyan po din sa puspang katapan. O sa katawag din na wag kimong kawagan ng apel. Wala ko'y gahol. Kung wala siya. Isakyan lang po niya na siya sa publiko. Amen? Walang gamit siya sa mga lalo kay kung ayaw niyo gagagahin. Maluoy ko. Maluoy ko ninyo. Kung patay siya, bulaglang siya, espada din siya, hawit siya. Okay? Kung dala na pamati sa pulong sa Ginoo. Ay, dili. Dili na makawang ang paghago. Sa ito pa naghago ka sa una. Amen? Grabe mago na ko, no? Nagpakay ko, pero dito ka ko ito. Naulit na. Wala ka po, ikaw nung pagpawalik din. So, nalibay ko kadagdag kayo mo na din. Kaya kung wala mo, hindi na ko niyo makita rin. Kaya ipadalagan ko sa Espiritu sa lahat lugar, piin ko dawatan. Problema ni Moni. Mga taong kada gabi, magmensahe na sa ako.
Pagilan ko, kaya ipakita niya na doon na ginasok. Ang dami kayo makita po. Karoon maka-up ko ang mga tao. Pero kung sa gibuhan sa nagwari, makinatawanan na yun. Dili na sila mga naon. Sa dili pa sila matawag na ako, bago na, o samtang nagsulti pa, tungkod na, doon na sila. Sige pa mag-yaw-yaw-yaw o sa orasan din, sige pa ako ama-ama sa kalit mga, sige pa ako na wala mga kalagtuman. Naman sa Biblia, tumana lang ninyo ako mga suko, at sipilit ka mo mga yung karunong kung nakamo, tagaan ang galay mo ang pangal niyang anak sa dakta, ako pa ka, maniguman niya. Yung wala mong gutong to, walang to, sila na akong magigamit sa Espiritu, ayaw ka na. Kaya mo na si Kristo pa, hindi pa ako mo na. Dili niyo nga madumog siya, kaya dagan kayo nagpa-Kristo-Kristo. Espiritu siya. Kasi makadumog makakita kalapya. Kung makita inyong mata, makita mo ubod-ubad. Material. Tama? Ayaw dagan, kung makita mo mga espiritu, ikaw kung mga sadakway niya, nagtulong, mga green color na, lapo, ayaw mo gandagan na. Kaya sila na ang giinang samahan, na sila na hakbo kay kapita, kaya sila magpatay sa mga espiritu. Amen? Amen. Kaya kung malingon na sila mga bata, sila mabuta nakita nila. Pero kaya makasasala, kaya taharong mabulit na malipay na sa kalibutan, kaya kumatay sa lahat, di ba? Di ba? Anong si Adan, di ba? Makasala ka ta? Lugay pa man na si Bata, isa likuan pa makatuig niya. Tama dito ba sa tao na Bata? Niyakit sa inyo pagtulunan sa kumataw, di ba dito? O tanawang mga binuhatan. Gusto patyon si Kristo sa cross. Sa inyong ang templo magitungkod, nagbitay sa cross. Ano man? Kumingon sila mga na Diyos, o niya, yung binuhatan. Kung leader sa una, di ba sige mong kaaway, di ba kanay? May anawari po, po na yung mga tinago, matas mga tinago siya. Magsalo na pagkaon ang lubo o ang ating kanino. O mukhaon na gagamit ang leon sama sa baka. Abog na ang katman sa aras, dili na sila mangon sa diha sa akong balang bukid. Naalis kipadayan, naalis sulat ni Pagkakilay, isang buwan, di ba? Kini, sa Old Testament kanan na nagsulat ni dito. Pero kadaghan mga sinulat na sama-sama sa itong gihusay, wala mo lagi ninadunggan ninyo. Kaya nga naman sa tayong pito, subayo. Dili man nila tunay-linon. Pero itinuloy, sus, bisa sa itong vlog na nabi, nanaw, pari-paringan yapon ang ino. Pinaka ng sulat ani. Katapusan sa kalipot, nagsulat ko si Joel, nagsulat pinag. Kaklaro naman ni. Yung kisar ko nakaklaro ka ni, amora po, ano minaw ka rin ka. Amen. Na matag-agaw ka natin, busog ka mo sa pulang. Kung busog ka mo sa pulang, huwag tama ka ba na ka. Ayaw na ka mo pagkulit, huwag nagawas sa baba. Ang bukaw pa sa ang mga liba, ang mga istoresotan, kay mo ka na, ang nagawas sa baba, ang hugaw sila, panilisan. Ang ilang binuhakan, di pa inaiyan sa lautan. Ano gusto ko ang ito? Malaman naman kakamo. Sila ako ay pinipag yung sama. Pabilitong ka ninyo. Dalihan ako nakita na ikumasin yung kaway. Amen. Kasaya na kung wala sila nagkahikaway ka ninyo. Apan pasahan lang kamo o mga pulong sama sa ligong kong bato. Batuhon kamo nilang mga pulong aron ilupan na busubok kamo. Ang pulong na iya sa lautan mo, balusin yung pulong na iya sa Diyos. Kung mahimong sultiin ninyo sa iyong inuhang mga tapanan, gawin ninyo sa pulong na lang sa kamaturan, o pilit mo nila biyan. Itatakay ng mga biyan kanya. Kay Basi, pagdamay ka mo, alam ka na sa balakos natin. Salamat po, mga ayoko ninyo o panahon. Kapag luwag sa kapag ganaka,
awitan ninyo ang pag-ampo masama sa libuhan sa mga parisila. Kung buhatan ninyo ini, haron hindi ko mamatawag labang ako. Tapuin ninyo sa inyong kasing-kasing na matigutan. Hindi man pagkaroon. Kanunin na gaingon, nagtungan sa mga subo, at wala na nagtungan. Gusto nila pati ko. Kanunin ko hindi pa lang sa mas. Maunga, mag-moris ka at ulang ka. Lalo ko na kaya. Kung nakita ko sila sa ilang pagpagkaroon, ayaw na rin kamo. Pagdapit sa mga makikinain ay iya sa kalimutan. Kaya ang wakaroon ng kalimutan, nisokot na ang kinaiya. Ang kinaiya, ginugna sa Diyos ang kalimutan para matimanon ang tao sa iyong katawan. Apan sa iyang ipasaupan ako ang kalimutan sa libuan katoy sa pagpapalit ko maukaroon ang Espiritu. Dili sila makikipusay o dili sila muhatag o pangabahin talaga. Kamuna ang akong mga tao na nakadumog puno kailangan ako anak sa walang masalatay sa dyan ipadala ko ang akong sulubon ipatay. Nagpadala ako sa ako dahil sulubon ipatay nila. Kaya niliwag siya sulubon ini sa akong amo at iya sa iba. Pagtiw nato sila kay bilitang muhatang o iyang pahay. O sa dihang ipadala ko na ang bukong anak, ang imunin, karon lawason ang kalibutan, may magpalit siya. Patyan na ako niya. Kaya kung pili ninyo na patyan siya, wala na yung tuo kanina. Di ba tayo? Ilalisan sa kamas. Parang magtuman ang kasulatan, na magpuyo kumuha sa salangit, magaling sa buos sa Diyos. O karoon, pinakati sa Espiritu. Sa iyong ipadala ko ang Espiritu, ipuntulan ka mo niya sa kamatulan. Wala siya nagsulti sa iyong kabalingan pagod, kundi usitian ka mo sa iyong natulog. Inunan sa ulong umahan. Ay babaton sa Espiritu, ang isuko sa mga, kung iyong isulinan ka niya. Di ba nakakasala ang kasalanan? Sulat ka na ni Juan John 16. Apa nagbuo na sila ni Juan? Kaya kung nagbuo sila ni Juan, nakalungog sila sa tingin, mudoon sila. Ako nagpabunyag ni Juan. O kinig sa tingin, nagpabunyag sa tubig. Apa nanawa? Dito ako sila. Ila usap ipapatay. Kung nabunaw na siya, kung magkaroon siya, wala na iwapo ang anak. Apa ako ang Diyos. Bara-bara, ngipon sa ngipon, mata sa mata. Kung unsa ang inyong itanong, maubos ang inyong anima. Kung buntan ninyo siya, ibuntan ninyo ako. Kung ikaulaw niya siya, kung ikaulaw sa inyo ako, kung ikaulaw sa kamo sa anak sa tao, siya, mga luto lang ka ninyo. Haron, makita ang mga taong pinili, ang akong mga katawan, ang akong mga gandara, makanunay na dulol, kaya nagkaila ka mo sa tinuod na magpalantay, kung nagkaila ka mo, kundi ang punta sa tuloy sa kandara. Mga kapos ka mo, abang hindi mong ipakaan. Sa dihang tubo ako, hindi ko pipistihan, pinagis ng binuhatan sa akong iwali pinagis niya. Binilang mo ako, kaya dili pasuntiyon ko yung akong ikanay. Inyo kong ikanin ako, hindi ako. Bigutong ako, kaya wala sila na tuong ko na ako. Liwang, di pa ka pumipainom ko rin sa inyong kong nabihan ako. O pumipainom ko sa karoon sa
sa anak sa tao sa tumang mga kaninya. Karon iyang kabuluhan sa mubo lamang na panahon. Basahan ninyo kan ang sinulat ni Daniel. Kung kamu maalaman, timbang-timbangan ninyo pag-ayon o ganawa karon ang kalimutan. Salamat na ninyo. Ang kalimutan, ibilig naman. Kawinan ninyo ang ipasulat ko ni Maing o Lucas. Ang pag-ampo sa mga o pamalagulungin ninyo na buhat na ninyo sa inyong magpapalog o kamong kanyata na iyang mga sulutuan. Kaman, pamananin ay bisag dili mo mga katagan ito na tamo. Pinaakitan niya o nanang kanya. Ang kalima, ibilig mo kanya. Pagkatapos niyo pag-amin, pwede na kami mamaunay sa naman. Sa espirituhan yung gidapit ko kamo. Gidapit ko kamo nakatungo nini ugma katapusan nga ako ihusay sa akong mga katawag. Ako lahat katong magsipag hulbulan, bahala po diha. Iya mo sa dautan kinabuko mo na ako. Ugma katapusan ako pag-ihusay niya ng akong idemotin. Unya, ang title, ang puluhan, Pokman sa Diyos ang kanasuran. Mas maayo, kamo nakatungo, wala sa layo, kamo, basahan ninyo ni Haron, dili ako daghan ng mga example ninyo pugma. Kay kapoy na kahit wali, na mga tao di mutuo sa balaang kasanatan. Amen? Kamo ako mga katawan, kung mo yung Biblia, basahin, tipag-tipangan ninyo ni, o itati ang inyong pauningon sa inyong pagtulungan ganyan o karoon na inyong tulungan, kinsa ang anak sa kaulitan. Salamat kung may gabili ka na itong tanan. Magabili nyo! Di po. Di kayo. Ayag. Paliwanag sa buwan. Pait kayo. Papel na ako sa kalibutan, boy. Pero, malipayon ako eh. Alamang tuon ako, kamang tuon naman. Sa buto ka mo, Boy. nag-uol mo ko lagi. Sahay lagi. Mau lagi na. Sahay. Okay, thank you. Kasap. Smile.